nangyari sa'yo? Type ata ako, tapos pinasundan ako, ginawa ko, binilisan ko magsuot ng jacket, tapos nagsumbay ko na ako. Pinasundan ka pa? Ano ba yung Chinese? Naharang niya ako. Tapos nung pababa na kami ni Mr. Paul, si Paul nandito yung radyo, hindi hinarap, samantalang ako nang... Grabe, ang tagal mo. Ano ginawa kay Judy nung ano? Ako, ire-rin ako. Tawa to sa akin. Ako yung, kunyari ako si Judy. Magkakasunod bro. Kunyari ako si Judy. Siya si Judy. Rin up with Judy. Ganito yung nangyari, no? Sabi niya, why you have radio? Go outside. Okay, so makita niyo po, dito ako sa labas ngayon, nag-shoot. Anyway, just to give you an update, yung episode po ng cosplay natin last November, first week po, ay lumabas na. At ang panalo si Jose Anyevas. At ang kanyang katandem na nag-uwi ng naghakot ng maraming premyo, si Edward Cullen. Congratulations sa... Let's congratulate Jose sa kanyang pagkapanalo at kinakabahan pa siya dahil akala niya ay makagkakahati pa sila ni Edward the Vampire. At ang champion this year. And unfortunately, wala siya dito. So, dalawa sila nanalo. Una-una si Jose Anyevas, Crown Prince. Siya ang prinsipe. Okay, so congratulations Jose. And of course, para sa susunod pang cosplay, we're hoping na mas marami pang participants. Okay? So guys, ang ating next update ay nalalapit nating Christmas party. Malapit-lapit na po ang final showdown. So ready na ba dyan? Ilang tulog na lang at final showdown na. Okay? And of course, hopefully matapos na yung venue natin, bagong venue natin for Christmas party. Okay? Dahil nakikita ko, sa totoo lang, ang dami nagpa-practice na grupo ngayon. Sino kaya ang mananalo? Reminders lang para dun sa para sa mechanics natin sa Christmas party. Please, paki-visit lang yung base camp sa mga hindi nyo pa masyadong gets na mechanics ni SPM1. Okay? Last update would be, ang Madrid, Philippines ngayon is looking for interns. So, kung may mga kakilala kayo na pwedeng i-refer yung company for internship, well, tumatanggap po tayo. Okay? OJT, mga nag-i-intern po, open ang Madrid, Philippines. For all branches po yun, meron tayong Luzon, Makati, Cebu, Davao, and Pangasinan. Okay? So, see you guys. See you. For those na hindi po nagsusubscribe, please mag-subscribe na po kayo para tuloy-tuloy yung panood ng episode ng Madrid, Philippines.